packet ako. Okay. Ito yung nabili niya. Nag-stack yung center stand niya. Ayan ang power namin. So ito mga ka-Jograts, na nakikita nyo, meron tayong Honda Click 125i no, na version 1. Yan. So ang problema na ito, nag-stack up yung kaniyang center stand. So itong ating ka-Jograd, no, ng ating kaibigan na si Mr. Ronnie, no, shoutout sa'yo Jograd Ronnie, ano. Ayan, so ito na yung video natin, no. Yun nga, si Mr. Ronnie yung may-ari, no, or ang owner na itong Honda Click 125i version 1. So ang problema niya, yun, pagka bumabiyahe siya, madalas sumasadsad yung kaniyang center stand. So ang gagawin natin, tatry natin siyang ayusin, tatry natin siyang tanggalin, no, yung pinaka-ehen niya. Okay? So yan mga ka-Jograd, sabaybayan nyo. So ito nga palang gamit natin mga ka-Jograd na lang is, hindi siya WD 40. Nabili pa tayo. So ito yung nabili niya, WO481, hindi WD 40. Ito yung pang spray niya dito, nag-stack kasi ito eh. Yan ang ginamit namin, pero ano, halos maubos na namin yung langis na yan, hindi pa rin lumuluwag yung ehe, ano, hindi pa rin matanggal-tanggal yung ehe na pilit naming inaalis. Mayroon niya nga washer. Dala, darilo. Ang totoong kalaban. Medyo ano, malangkot. Tiris, no? Empty. So yan, napagod na magpabalik-balik yung gumagawa. Nandiyan na yung martilyo, vice grip, mga pamukpok. May tubo na rin ang dala. Napagod nang bumalik-balik sa loob eh. So yun mga ka-Jograd, habang nakapass forward, shoutout ko muna yung isa sa mga katulong namin dyan sa video na yan, si Mr. Or si Jograd RR yan. So shoutout sa'yo, no? Isa sa mga kaibigan ko dyan sa lugar namin na yan. And also, shoutout din nga pala dun sa pamangkin ko, no, dun sa side ng aking misi. Shoutout sa'yo, Mr. Joram. Yan, so, ayan na, na-shoutout na kita. Huwag ka na masyadong tapos. Ayan, nahulog. So, ayan, shoutout sa'yo, Mr. Joram, ano. Yan. So, dito mga ka-Jograd, sa part na ito, madalas or sobrang dami na no, ng mga ideas na ginawa namin no, para lang matanggal yung pinaka-ehe or mapaluwag yung center stand. Pero sa nakikita nyo, hirap na hirap kami. Ang pukpok na ginagawa namin is sa lalay lang, hindi naman ganong kalakasan. Yun nga pala, tip sa inyo mga ka-Jograd, kapag ka kayo magpupukpok ng ehe no, sa ating center stand no, huwag kayong pupukpok ng sobrang lakas, tamang pukpok lang, kasi may tendency yan na mabasag no? Kasi alloy lang yan, hindi yan ganun katigas. Okay, so pag nasobrahan ang puwersa ng pagpukpok nyo, baka mabasagan kayo no? Kayo rin, pera yan, gastos yan no? Mahal yan, yan. So yan, kanina pa namin pinupukpok, hindi pa rin matanggal. So hindi namin nakuha sa pukpok. Ang another choice is dadali namin dun sa gumagawa. At ito na nga mga ka-Jograd, ano? Papunta na kami dun sa gagawa no, sa may experience, may idea, may gamit, may tools no, para matanggal yung center stand at para mapalitan or magrasahan yung loob. Kasi ang tingin namin, no, kaya hindi siya matanggal, eh, sobrang dumi na yung loob at marami ng kalawang. So ayan din, ayan. Kaya dito dinala namin kay Manong, ano, shoutout sa iyo, kuya, ano, yan, tatay siya ng kaibigan din namin diyan sa lugar namin na yan. So ayan, sa mga magpapagawa diyan sa lugar namin, no, kayang-kaya niya tanggalin. So natanggal niya naman. So ito yung procedure na ginawa niya. Ito yung video, no, hanggang sa matanggal yung center stand mula doon sa motor na Honda Click version 1. So ayun mga ka-Jograd, ang ginawa dito na technique nung gumawa or nagtanggal nung center stand, eh, sinugatan niya yung pinaka tubo nung center stand, no, na kinakabitan ng ehe. No, sinugatan niya yon, no, grinder niya. Nung nagkaroon na ng butas, ano, mahabang linya. Hindi pala butas, mahabang linya. At kita na yung ehe. Ang ginawa nung nung may-ari ng shop, eh, yun na, inisprayan niya na nung langis hanggang sa lumambot na siya ng lumambot at tuluyang matanggal. Pero hindi madali, mahirap talagang yung ginawa niyang pagtanggal. Nahirapan talaga. Siguro mga 3 inch na lang yung nakakapit. Ang tigas pa rin niya, eh. Hindi pa rin siya matanggal. So ayun, shoutout kay kuya ulit, ano, ayos yung ginawa mo, natanggal naman siya. Okay, so yeah. Yan, after ilang minuto, actually oras yung inaabot, ano, eh, natanggal naman na yung center stand, no. Ang naging pasya namin, eh, ihatid na lang, no, or sabi rin nung gumawa, ihatid na lang dun sa bahay ni Jograd Ronnie. So hinintay namin yung center stand, no, habang gumagawa pa kami, no, or nililinisan namin yung kaniyang brake, no, yung drum brake niya kasi medyo madulas na, hindi na masyadong maganda yung kapit. Yan. So yun nga lang ang naging problema mga ka-Jograd, no, habang naghihintay kami at habang gumagawa, umulan. Yon. So eto, kung makikita nyo sa video, yan mga ka-Jograd, no, saglit pa lang yung ulan, ano, siguro mga 10 to 15 minutes na medyo malakas o mabigat yung bagsak ng ulan, eh, no, baha agad dun sa lugar, no. So again, no, again, shoutout sa iyo, Kapitan. Sana makita mo tong video na to, sana mapansin mo na yung mga tao dito sa banda, sa area na to. So, actually maraming park dito sa amin, no? Eh, sana mabigyan mo ng pansin, no, mapagawa sana, no? Magkaroon ng magandang daluyan, no? Kasi concern na po ng ninyo yan, no? So shoutout po, Kapitan, sana mapansin niyo po ito at mabigyan ng pansin. So, salamat po. Salamat po. So bali yun nga mga ka-Jograd, no, after ng pagtila ng ulan, ano, maya-maya ng konti is dumating na si Kuya. Hindi ko lang na-videohan pero dumating na siya, naibigay na yung center stand at naikabit na nung ating kaibigan na si Jograd Ronnie. So ayan, nakabit niya na, no, maayos na, nagpi-play na siya ng maayos. So yung may-ari ng motor, eh, masaya naman. Happy. So sana nagkaroon kayo ng idea kung paano siya tanggalin or paano matanggal, no. Kung sakali mangyari to sa ating mga Honda Click, eh, kayang-kaya natin siyang gawin, or kung hindi man, may idea na tayo na dalhin doon sa may mga shop. Bantay lang mga ka-Jograd kasi yung iba talagang pag pumukpok is grabe, anong nangyayari, talagang damage yung ating makina. Okay? So sana may natutunan kayo mga ka-Jograd. So bago tayo magtatapos, so please like, share, comment, and subscribe. And kung hindi pa nakakaya sa inyo mga ka-Jograd, please also hit the notification bell para lagi kayong updated sa ating mga video na ina-upload. So once again, this Makoy Motovlogs na lagi nagsasabing kahit ano pa man ang iyong ginagawa, ano, so keep safe, ride safe. Peace. Peace.